morning, Kelowna. Nandito tayo sa Kelowna, British Columbia, Canada, mga ka-that's good. Ang ganda ng panahon. Medyo malamig na nung mga nakarang araw. Ngayon naman umiinit ulit. Ganun ang panahon dito sa Kelowna, mga ka-that's good. Hindi stable. Kagaya ngayon, 24 degrees Celsius. Hindi ko lang alam dyan sa baba kung anong temperature dyan. Mas mainit dyan sa baba. Lalo dyan sa mga downtown ganyan. Yung mga congested area. Yan, pupunta tayo kay paring Cyril. Papagupit tayo dahil haba na yung buhok natin. Linggo, Sunday, mga ka-that's good. Walang pasok. Saka yung mga tao, sinusulit nila yung tag-araw. Maraming tao sa lake. Nandyan sila sa mga lake. Patapos na rin to. Ginagawa na save-on, tsaka plaza. Di pa bumabalik yung maraming mga deer, yung mga usa. Di pa sila bumabalik Kailan kaya sila magmamigrate ulit dito? Pag winter, ang dami nila Kahit nag-i-snow, kahit makapal yung snow, nakakakain sila ng damo Hahawiin nila yung snow, tapos kainin nila yung mga damo sa ilalim ng snow. Itong maganda rito sa bundok, mga ka-that's good, lalo pagka doon sa amin, lalo na doon pinakamataas na part ng Papers Peak. Pag bumababa ka, nakikita mo magagandang view. Kung mahilig ka sa nature katulad yan, mga puno, maraming puno. Kita mo yung lake mula dun sa taas. Kita mo yung bundok, ganda ng bundok. Hindi pa ako nakakapunta sa ibang lugar ng Canada. Pero yung sinasabi nga nila, lalo yung mga kaibigan natin na nagbabakasyon galing sa ibang part ng Canada, pag nagbakasyon sila dito sa Kelowna, maganda daw dito dahil dami daw bundok. Tsaka marami daw puno. Madami daw mga ibon, mga ganun, hayop. Tapos malapit lang daw yung lake. Nandyan lang kasi yung lake sa gilid. Tapos sabi pa nila may mga farm daw. Tapos may mga apple, mga vineyards. Yun ang mga sinasabi nila Pero sa akin kasi parang normal pa lang siya dahil dito naman ako unang sa British Columbia. Dito ako unang naglanding, mga ka-that's good. Kaya ito ang una kong lugar na nakita, Kelowna, tsaka yung pa-Vancouver pa lang. Ito yung mga unang lugar. Kaya naisip ko parang normal, parang iniisip ko kasi ito yung itsura ng buong Canada lalo na nung bagong dating ako, mga ka-that's good. Pero magkakaroon din ng time na makakapasyal tayo sa ibang lugar ng Canada. Kumbaga nasa bucket list natin yan, mga ka-that's good. Yung mapasyalan natin yung ibang probinsya ng Canada. Halimbawa yung Alberta, Saskatchewan, yung sa Manitoba, Ontario, mga ganun. Masarap mag-drive dito Alam mo ang kaya masarap mag-drive dito kasi alam mo parang secured ka, parang safe ka, ganun. Hindi naman 100% na safe kasi may mga disgrasya tsaka aksidente rin dito sa Canada, dito sa Kelowna, mga ka-that's good. Pero alam mo yun, kahit papano
alam mo na walang basta-bastang tatawid dyan sa kalsada. Tsaka may speed limit. Pag 60 talaga, ganun. Pag 70 kaya alam mo na halimbawa man may makasagian ka, may makabanggaan ka, hindi ganun kagrabe basta naka-speed limit lang kayong dalawa. Pero karamihan naman dito sumusunod naman sa limit ng speed. Meron mga sumusobra, mga pasaway, pero bihira lang yun. Ano yun, kumbaga sa 100 mga dalawa, ganun lang. Hindi naman perfect na ano, walang loko-loko na drive yan. Yung mga dahon ng puno, nag-iiba na yung kulay, kagaya niya no, sa kanan. Ayan, magkukulay red na lahat ng dahon yan. Nag-iiba no, nakakatuwa eh. Ibig sabihin, pangalawang ano ko na to eh, pangalawang autumn ko na, pangalawang fall ko na rito sa Kelowna. That's good. Tapos sa winter, yun yung pangalawang winter ko. Ibig sabihin 2 years na, mga ganun. Malapit na namang mag 2 years. Etong mga puno na to, hindi magbabago ang kulay ng dahon ng mga yan. Ano lang yan, magkukulay brown lang. Tapos parang mamamatay yung puno, mawawalan ng dahon. Itong mga nandito, ayan, magkukulay yellow yung iba dyan, yellow, tapos red, ayan, hindi pa nag-red, magre-red yan. Kaya itong side na to, ang ganda kasi iba-iba ang kulay, may red, may yellow, may brown, may orange. Dito na tayo sa Birch. Diyan tayo. Diyan tayo parin sa yun. Ito mga Ilocano. Lahat ng nandito mga Ilocano. Diyan lang tayo sa balcony. Pre, musta? Long time no look ah. Ano yan? Ah, tita. Sa likod? Ay, sige lang, sige lang. Ang kay Rimwar. Ang kay Rimwar. Ang kaya nagbakasyon, pre. Ganyan lang, oo. Walang magpagupit dito. Parang Ilocos style, di ba? Sa lilim lang tayo sa likuran ng bahay. Maaraw dito sa Kelowna ngayon. Pero mas maganda naman na to kaysa yung gaya ng wildfire na wala kang makita, kapal na usok. O preno. Ayan. So tayo nagpapagupit. Ako lang ba gugupitan mo ngayon, pre? Awan sa bali? Hindi lawas na? Dumot pukpugisam ako eh. Ayun, tapos na oh. Galing. Tapos na agad. Ganun lang. Maaraw. Tapos uwi na tayo. Merienda, maligo. Para matanggal yung mga buhok-buhok. Tapos mamalengke tayo mamaya. Maghanap tayo ng malunggay. Pangdinengdeng. Malunggay, sitaw, saluyot. Sana meron tayong makita. Mahirap eh, tsambahan yun mga ka-that's good. Hindi ka makakakita kaagad, tsambahan. Uwi muna tayo. Balik sa bundok. Doon tayo uuwi oh. Yung bundok na yon, doon. Diyan tayo uuwi.
kumbaga sa Manila, nandito tayo sa Taguig, tapos pauwi na tayo ng Antipolo, mga ganun. Ganun yung itsura. Yellow na yung mga puno. Tsaka yung mga bike, yung mga nagbibisikleta, safe na safe sila, oh. Meron silang sariling daanan talaga. Ayan, ang ganyan. Makapangyarihan ng mga cyclist dito. Silang priority para silang pedestrian. Kita mo naman sila kung paano sila lumingo. Dito kasi yung sasakyan, yung driver ng mga sasakyan, sila ang titingin sa mga cyclist at pedestrian. Sila ang dapat na magbigay ng ng way, parang ganun. Sila yung magbigay. So pag may cyclist dyan sa gilid, pag tumapat ka na sa kanya, lalayuan mo siya siguro mga 1.5 meters, ganun ang kung kaya ng 1 to 1.5 meters ang layo mo sa cyclist, para kung halimbawa matumba man siya or may mawalan siya ng balance, malayo ka sa kanya, hindi siya tatama sa'yo. Dito na tayo sa Gordon Drive. Itong Gordon Drive, main road dito. Main road dito, kaya maluwag. Ayan, dalawang pa ganun, dalawang pa sa lubong. Ang ganda ng mga puno na yan. Pag autumn, makikita natin. Papakita ko sa inyo yung mga puno na yan. Kulay red ang dahon niya. Ayan, ayan, iba yung pakiramdam. Parang nag-iiba yung pakiramdam pag nakikita mo na yung mga puno, nag-iiba ng kulay. Ang pinaka gusto ko sa ngayon, pinaka gusto kong season, winter. Pangalawa yung autumn. Pangatlo yung spring. Pang-apat yung summer. Yun yung pinaka-ayaw ko, yung summer. Gusto ko yung winter. Very kasi ang winter, very dramatic, kumbaga. Para sa akin mas dramatic siya kaysa autumn. Ang autumn kasi para siyang patay. Patay yung pakiramdam, parang lahat ng puno patay. Pero ang ganda. So ganito ang Kelowna, mga ka-That's Good. Ayan, ganyan. Kita mo maraming puno. Ayan. Sarap mag-drive. Hindi siya yung city na congested, pero maluwag ang Kelowna. Hindi siya yung masikip. Doon pa tayo, doon sa bundok na yun. Doon pa. Walang klase ngayon dahil linggo. Bukas may klase. Dapat alerto na naman sa mga school zone. Kasi ang school zone dito 30 kilometers per hour. Yan laging nagpapalit ng kulay na puno. Ito, lagi yan, first honor yan. Itong mga nandito banda, ito naman laging mga nahuhuli. Yan. Kaya ang galing nung nagtanim. Mga absent yan sa meeting yung iba. Nahuhuli sila Pero yung pine trees, yan, mga pine tree, hindi nagpapalit ng kulay ang mga dahon yan. Tsaka hindi rin nalalaglag yung dahon ng mga yan. Green lang sila kahit winter. Tigas ng ng mga yan, ng dahon yan. Malakas sila sa winter. Pero pag wildfire, nako, dyan sila mahina dahil sunog ang buong puno na yan, yung pine tree na yan. Pag wildfire, para siyang yung gasera. Maapoy lahat, pati dahon, mula sanga, mula puno.
Ito ang Okanagan Mission Secondary School. Yan. Eskwelahan yan. Yung mga estudyante pagka wala ng klase, yung mga may sasakyan, ayan, nanonood ako minsan dyan ng ano eh. Kikita ko sila, mga nagdidrift. Mga kotse nila, ang gaganda. Didrift nila dyan. Donut. Sarap mag-drive, oh. Pag winter, ang bagal na ng mga kotse. Hindi ka makatakbo ng 60 pag winter. Ayan, papasok. Ito na ang umpisa ng paahon. Ayan, paakyat na tayo. Hanggang dun sa atin, wala nang pababa, puro paakyat na. Ito, ayan, pumapaakyat na tayo. Siguro ang elevation niyan, 20 degrees, 25. 20 to 25 degrees. Hindi kasi makita sa camera eh. Kasi nga, yung camera, parang flat, di ba? Parang flat yung kalsadang tinatakbuhan mo pag sa camera, yun. Pero paahon na tayo niyan. Kaya paakyat tayo. Ayan, kita nyo yung dulo, yung paliko. Medyo tumarik yung kalsada. Siguro mga ano na yan, 35 degrees na yan. 35. Ayan, paakyat na tayo. Kikita na natin yung bundok. Ganda ng mga ulap eh, no? Pakunti-kunti, patapal-tapal lang. Yung mga damo kulay brown na yun. Nung spring kulay green lahat yan. Yung mga deer pala, parang ayaw nila yung green na damo. Maliban dun sa bakod na green, ha? Yan yung Save On supermarket yan ginagawa. Bagong plaza yan na ginagawa dito sa Upper Mission. Tsaka itong Gordon Drive na to, lalagpas, ano na to lulusot na ng East Kelowna. Lulusot na siya. Yan na, pakyat na tayo. Dito ako may nakita na sagasaan noon eh. Kaya dito may nasasagasaan din. Doon sa intersection na yun, may nakita ako doon gabi, sagasaan. Hindi ko na tinignan pero nakahandusay kasi siya sa gilid eh. Hindi gumagalaw. Tapos may mga sasakyan din nakahinto. Wala pang ambulansya at pulis. Nung nakita ko, handusay lang siya. Tapos pa siguro yung mga huminto, yun yung mga nakasagasa siguro. Dito na tayo. Ayan, tapos na rin yung bahay na yan. Nung winter, wala pa yan. Ito naman, so, biglang tumarik. Mga 45 degrees na ito. Dito ang daming tumitirik dito pag winter. Hinto sila dyan. Tigil sila dyan. At sika ganyan. Taas na tayo. Ayan. Tayo galing sa baba. Dito naman tayo ngayon. Yep. Kaso dito lang tayo sa harap. Tignan natin yung kasi ngayon lang ako pupunta ulit dito nung mula nung gumanda panahon. Ang ganda, oh. Meron sanang rito, yung lagyan nila ng mga kahit yung table na mga semento. Tapos lagyan nila ng upuan, tambayan ba? Tapos kita mo yung baba, ang ganda, oh. Ito ang Kelowna, doon tayo galing.
Hindi makita. Basta dyan sa gitna, yung straight na kalsada na yun. Doon tayo galing. Ang ganda no? Yan ang East Kelowna. Diyan bandang East Kelowna. Daming ano dyan, daming puno. Doon naman sa bundok na yun, doon na yung Black Mountain. Pag ganun, Black Mountain doon. East Kelowna. Doon naman yung airport. Tapos yan, yung downtown, yan may mga building na yan. Yung may building na yun doon, yun yung landmark. Andun yung office ng Made in Canada. Yung bundok na yun, Knox Mountain. Yan, lalaki ng bahay dyan. Halimaw yan, mga bahay dyan. Kung yung mga bahay na yan, ang lalaki na. Baka kusina lang niya yan. Pag yung mga bahay dyan. Yun naman yung Knox. Tapos pag ganun ka, Wilton, UBC o University of British Columbia doon. Tapos pag pumaganong ka, papunta na ng Alberta yun. Pag tumawid ka naman dyan sa tulay, West Kelowna naman yan. Yun yung nasunog nun. Yan yung bundok na yan. May umuusok-usok pa ngayon sa taas. May umuusok-usok pa. Yan yung nasunog noon. Yung bundok na yan. Nandito kami. Kita mo yung bundok na yan. Maapoy yan, kulay pula yan. Hanggang doon, pumunta siya doon. Sunog. Grabe ano. Dahil ano, baba. Yan yung downtown. Downtown Kelowna. Yan, yung mga building na yan. Downtown. Yun naman yung tulay, patawid. Yan, pa West Kelowna. Galing mo. Ayan ang Kelowna. Ang init. Malamig yung malamig pag nandun ka sa lilim, malamig. Pero pag naarawang ka na sa araw ka, susunog yung balat natin. Hindi ko alam, sabi nila yung mga puti daw, makapal daw yung balat. Magaspang, kaya kaya nilang magbabad sa araw. Yung alam mo yun, yung sunbathing. Kaso tayo hindi natin kaya. Masakit, parang nalelet yun. Pasok na tayo. May bulaklak pa, yung ganda pa ng bulaklak niya. Tara.